Okay guys, pupunta ako sa bahay kong isa. Ayan, titingnan lang po yung pinapagawa ko kung tapos na. Biyahe ko na yung mga biyahe sila. Dito kami ngayon sa Cogeo. Ito po ang Little Baguio. Parang Little Baguio na. Linaw eh. Little Baguio. Dala, titignan ko lang yung pa namin. Uy. Ay, ang takas naman. Ay. Tapos kunin mo na lang yung ano kay Ber. Yung pera kay Ber. Oo. Huwag ka na makipagtalo. Saka yung pera kay Jojo, mga naman. Ngayon pag meron siyang binili, ang sa'yo resibo. Ha? Oo. Ililis na lang yung resibo. Naku, hindi ka pwede ng parking. Oh. Doon na lang. Isa dala dyan ako. Kaya ka doon na lang. Hindi meron. Ano? Lalabas eh. Dala lang. Teka lang. Huwag ka muna mo ano. Guys, same people pa rin kasama ko. Ito, yung mga ano namin, mga friendship and family. Ayun ang pinakabida, si Rosalie. Ang pinakamagandang ina. Ayan. Anak niya po lahat yan, tsaka pamilya. Ayan. Yan yung ating mga mahal sa buhay na sana matulungan natin. Matulungan ng lahat. Okay. Pasok mo dun. Saglit lang naman. Sisilip yung dala. Oo. Oh, makakasampa ka ba dyan? Doon na lang oh. Sige, dito oh. Isa dala dito lang. Sisilip yung dali lang. Atas lang ako. Hindi ka, may ano ha? May bata. Mayroon pong matras-atras. Ang laki niyan. I-atras mo lang. Dito sa dali lang. Parang di ako makistorbo. Dali lang. May tao sa likod. Umayos ka muna. Mga bata. Ito muna sa dala ka. Makiusap ka muna. Ano sabihin mo? Dito. Paalam ka muna sa kanya. Abante ka pa raw. Abante. Sabi mo.